Mula sa mahigit 200 nominees na dumaan sa masusing selection process, ilang programa at personalidad ng Radio World Broadcasting Corporation ng RBC Media Group ang napabilang sa mga nominado sa prestihiyosong 20th UP Comrades Candingan Awards ng University of the Philippines Las Baños. Kabilang sa mga nominado si Sonia Soto bilang Best TV Program Host para sa programang So to Speak ng CLTV 36. Nominee rin ang naturang programa bilang Most Development-Oriented Discussion Program. Pasok din sa nominasyon ng CLTV 36 News Report na pinamagatang Kawayang Tulay sa Makabebe, Dagdag Pasakit sa Mga Guro't Mag-aaral para sa Most Development-Oriented News Story. At ang Agri-TV Central Luzon Department of Agriculture Region 3 at CLTV 36 para sa Most Development-Oriented Livelihood Program. Samantala, nakakuha rin ng nominasyon ng RW 95.1 FM bilang Most Development-Oriented FM Station. Para sa radio categories, kabilang si Cecil Yumul bilang Best FM Radio Program Host para sa programang Bukas Bayan. Pati na ang naturang programa bilang Most Development-Oriented Environment Program at ang Save the Trees, Save Our Children ng naturang istasyon para sa Most Development-Oriented Radio Plug. Ang UP Comrades Candingan Awards ay isa sa mga highly anticipated student organization-led university-based media recognition program na nagsimula pa noong 2007. Sumento sa temang Pakinggan, Tinig ng Kalikasan ang mga pagkilala para sa taong ito. Gaganapin ang awards night ng 20th UP Comrades Candingan Awards sa darating na April 25, 2026 sa DL Umali Hall ng UPLB. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.